morning. At ito nga pa, dito na kami kukunin nga pala namin yung ano, yung pambububong doon sa picture. Ayun, yung nga pala yung rides namin. Kasama kay Kuya. Ayun, kasama ko si Kuya. Tatay nung ano, nung gumagawa doon sa akin. Ayan. At kukunin namin yung ano, yung panganod sa ano, sa bubong, pambububong namin doon sa lechon. Eh, ito na nga yung, tapos kaya ito Kuya? Natapos kaya? Ayan guys, actually first time ko nakasakay ng Colibri. Chris, 300 na? Nandun pa sa ano ay. Ay, lalo. Ayan. Pwede ba dito? Ang taas na ito ah. Sarap po. Nasa din sa ibabaw oh. Sarap sa kayo. Ay, tingulog kila Kuya oh. Tapos yung anak niya nga pala, siya yung ano eh. Siya yung driver. Taas din yung upuan ko dito ah. Ayos. Kaya nga po eh. Pauwi na tayo. Dali na natin itong mga to na ibububog natin. Actually guys, ang price niya 420 pesos per 100 pieces. So, ito, nasa nagastos ko nasa 2,200 para dito, 500 pieces. Ikaw yung nandun nung nakaraan ah. Namuhan ka lang. Namuhan ka lang kaya. Nagkumal na naman doon sa Isda oh. Nagkumal na naman si Raj, ni Ilo. Leo, medyo ba bari-bari? Hindi, nakita ko sila nung nakaraan doon, nung nag-ano kami doon. Walang sinasabi nila sa amin. Oo. Walang ano doon. Oh, malalaki yan. Mas gusto niya kasi ito eh. 30? Opo. 1 kilo? Sa kilo naman. Wala lang buntok to. Sige ko pa to lang. Eh, shout out to. Ito yung bata nung nakita ko nung nakaraan dun sa nung nanguha kami dun sa may Rosario ba yun, te? Malawan na. Sa Balawan na. Basing. Malawan na. Yan eh. Ayun, shout out to, may libre daw 1 kilo. Dahil kaya mo, kasi ano ba mo dahil mo? May kinsignan May ano po, may libreng ano. Mamura kami dyan. Kaya yung ano, May libre siyang malaki oh. Para may araw. Wala pa libreng bangos. Kinumal na diman. Yun. May Hindi, di po ako nakakaintindi pa ng Panggalatok eh. Tagalog lang po. kapot. Sige, salamat po tayo, Nay. Oh, sige, salamat. Ayun, shout out sa kanila oh. Kala ko may libre 1 kilo eh. Eh, may mga naglilimas eh. Mga aga oh. Dami oh. Ano po? Lingayen?
po. Ito yung dinaanan natin kaninang maaga. Kaya di tayo dadaan ulit pabalik. Hindi ko masyadong nakikita yung saan kanina dito kaninang maaga. Kasi madilim pa. Sa maaga namin balik sa bahay. Kaya ito, ngayon makita ko kasi yung mga daan dito. Ano tayo? Ano tayo? Tayo dyan. Yeah. Ayan, ito nga pala yung dinaanan namin kaninang maga. Dito na kami dumano. Dito kami ulit dumaan. Dapat doon sana papamaano sana sa sipitan sana. Kaso dito na lang ulit. Kasi maano nga yung lubak doon sa kabila. Kaya dito tayo ulit dadaan.